Naibag Rabi Bombo Danilo, go ahead with your report. Naimbag na Rabim Bombogina, live tayo nga rito, Barangay Tangki, dito yung siyudad de San Fernando, kung saan nga may tayo nga rin amuen, reklamo ni Ma'am Sylvia Marandakan nga napukawan iti bag, nga aglaon iti ID kan alahas nga agbalor iti 300,000, ken kastamiten nga karaman iti cash nga agbalor mat iti 3,000. Intay nga rin amuen, intay arod alain iti makapayak panakayuman tayo kini Ma'am Sylvia Marandakan, ma'am. Ma'am, pwede alamin po namin kung paano po yung mga nangyari bago nawala yung bag po. Kasi po sa noong Lunes ng madaling araw na mga 4:45, bumaba ko sa baba namin para magluto ng pang-umagahan. Pero bago ako bumaba, nandun talaga yung bag ko sa Bombo Danilo? higaan Yes, ko. yes, Bombogina. Yes, paki-adjust yung yung audio, yung mic medyo mahina. Hindi tayo magkarinigan dito, Bombo Danilo, okay? Oo, Sige po. Okay. So, okay na. I-test, tingnan natin kung pwede na, kung malakas na. Sige, ano pong pangalan natin, ma'am? Sylvia Marandakan po. Sylvia Marandakan. Opo. Ilang taon ka na, Sylvia? 49 po. 49. Ay, okay. Taga saan po kayo, Ma'am Sylvia? Dito po sa Tangki po, sa District 3. Tangki, Barangay Tangki. Paano po nangyari yung pagkawala ng bag nyo? Pakikwento po at para malaman po natin yung kabuang detalye tungkol sa nangyaring pagkawala ng inyong bag, Ma'am Sylvia. Go ahead. Opo. Noong Lunes po ng madaling araw, mga 4:45, bumaba pa ako sa baba namin sa kusina para po magluto ng pang-umagahan namin bago kami pumunta ng palengke. Tapos nung habang nagluluto po ako, yung pan namin, yung boy namin, bumaba siya, may dala-dala pong basurahan. Tapos tinanong ko po siya kung bakit maaga siyang bumangon at alas 6 pa naman kami pupunta ng palengke. Ang renason niya sa akin, magtatapon po daw ng basura kasi nangangamoy po doon sa may tabi ng kwarto nila. O yun po ang nangyari. Pagkatapos po ng mga 30 minutes, umakyat po ako doon sa kwarto namin para gisingin ko yung anak ko na kasama kong magbukas sa pwesto. Doon ko po napansin na nawawala yung bag ko po. Okay. Yung boy na sinasabi nyo, kasama nyo sa bahay? Or Opo. kasambahay? Actually, Ma'am Opo, Sylvia, yes. Opo ma'am, mga stay-in po. Ay, stay in pero matagal na sila. Mga kwan po, mga itong nagnakaw po, mga 4 months na sa amin. Pero may kapatid po siya, yun ang matagal sa amin talaga. Mag 6 years na po yung kapatid niya. Bali, dalawa silang magkapatid na stay-in po sa amin. So, pareho din na Muslims yung mga kasambahay nyo? Hindi po, mga Ilocano po. Mga Ilocano? Opo. Taga dyan sa Barangay Tangki? Opo. Hindi po, mga taga-Abra po sila. Okay, taga-Abra. Okay, ano ba yan? So, stay in po lahat sila. Ilan ba yung kasambahay ninyo, Ma'am Sylvia? Bali, dalawa lang pong sila ngayon. Lalaki, tsaka? Dalawang lalaki po. Dalawang lalaki. So, ano yung mga kasambahay nyo? Kasama nyo lang dyan sa bahay o pati sa negosyo ninyo? Pati sa negosyo po, kasi sales boy nga sila yung dalawang magkakapatid. Mga sales boy namin po sila. Sales boy sila. Opo. Oo, pero dyan sila nakatira sa inyo. Opo. Okay. So, madaling araw nung Lunes. Bakit saan nyo ba saan nyo ba, ano tawag dito? Nasaan yung bag nyo that time? Doon po sa may higaan po namin, doon po Sa kwarto ng, nilalagay sa kwarto ng asawa nyo? Opo, sa kwarto namin. So, paano kaya nawala yun? Nakakapasok ba yung mga kasambahay nyo dyan? Yung mga kasama nyo? Kasi ganito po ang nangyari. Siguro noong, alam niya na nasa baba na ako, kasi doon sila natutulog sa second floor. May pintuan din po doon, papunta doon sa amin. May lalabasan siya papunta sa kwarto namin. Siguro nung alam niya na nasa baba na ako, sinamantala niya ng umakyat. Ngayon, sinilip niya siguro yung kwarto namin o gising yung mga anak ko o tulog.
nakita niya siguro natulog yung mga anak ko, doon po niya siya talaga kinuha yung bag ko. Okay. So, suspect pa lang naman yan, Ma'am Sylvia, no? Suspect lang ma'am talaga kasi bago naman kasi ako bumaba, talagang nandun yung bag ko. Oo. Alam nyo, Pagbalik ko oo. na, wala na. Yes. Oo. Oo. At alam nyo, doon nyo lang iniiwan yung bag nyo sa loob ng Oo, kwarto. doon talaga ma'am. Opo. Hindi nyo naman kinakalat doon sa baba or sa ibang Hindi po. parte ng bahay ninyo. Doon lang talaga mismo sa loob ng kwarto nyo. Opo, doon po talaga sa tabi ng higaan ko, sa tabi ng ulo ko po pag natutulog ako, doon talaga yung bag ko nakalagay. So, nung bumaba kayo, Ma'am Sylvia, tulog pa yung mga anak nyo? Tulog mama, mga 5. Mga 5 na po yun siguro. Okay. Pero yung dalawang kasambahay nyo, nandun pa lang sila sa taas. Dito pa lang sa kwarto nila ma'am. Dito sila natutulog sa kwarto nila sa second floor. Okay. Oo. So, anyway, yung bag po ninyo, anong kulay, Ma'am Sylvia? Violet po. Violet, paki-describe na lang yung bag at saka yung mga laman, itemize na lang, Ma'am Sylvia, kung ano yung laman ng bag ninyo. Pati yung bag na wala. So, hanggang ngayon, wala yung bag ninyo. Wala pa po. Okay. So, malaki ba yon or yung mga shoulder bag lang? Parang lang ma'am, sling bag lang po na Sling bag. kung nakakakita ko na ma'am ng bag na yung mga sling bag na mga Samsonite na may mga zipper po. Okay. Yes. Po yung ano ko, oo. Ano pong laman nun, Ma'am Sylvia? Ang laman po talaga ng bag ko, lahat po ng mga ID ko, mga PhilHealth, vaccine card, ating ID, voter's ID, working permit, at saka yung passbook ko po ng summit, mga BDO rewards ko, at saka meron ma'am yung mga marami mga pulbo ganun, pero ang pinakamahalaga sa akin yung pouch ko po may mga alahas po. Oo. Okay. And then yung cash, Ma'am Sylvia, magkano? Ang estimate ko lang yung cash ko ma'am mga 3.5 lang po kasi yun lang yung nabenta ko nung linggo. Yun lang talagang alam ko na cash doon. Oo. Na pera. So mas madami yung alahas. Opo, yung alahas talaga yun ang pinakamalaki. Mga magkano naman yung worth ng mga alahas nyo, Ma'am Sylvia? Yung worth ng alahas ko po, ang noong binili ko pa yun, mga sobra 200 po. Pero ngayon, siguro tumaas naman ng rates ng alahas, mga umabot na po yun ng mga 300K. Oh, 300K. Opo. Okay. So, medyo malaki-laki rin yun, Ma'am Sylvia, no? Oo ma'am, kaya nga ako, ginagawaan ko ng paraan, baka po sakaling may balik sa akin, kaya lahat ng ginagawa ko. Kasi talagang malaking halaga po yun. Pag ganun kasi ng mga alahas, Ma'am Sylvia, nagpunta na ba kayo sa mga pawn shop? Pumunta po ako kahapon sa sa Bilyar, sa Cebuana, yung tatlong branch ng Cebuana, pumunta po ako doon, nagtanong ako kung may mukhang doon kagaya yung mukha ng nagnakaw, pinakita ko po, at saka yung mga klase ng alahas po, wala pa naman daw ma'am yung pinuntang kong tatlong Cebuana, at saka doon sa Palawan kanina, wala naman daw po. Okay. May CCTV ba kayo dyan sa loob ng bahay nyo, Ma'am Sylvia? Wala po. Okay. Sa labas ng bahay? Doon lang namin alam ko na may CCTV ma'am, doon sa may aqua refill, pero tinanong namin, yung daw nila, yung TV ng CCTV sira, pero naka-record daw yun po. Okay. Yung suspect ninyo, bigla ba siyang nawala? Nawala ba siya kaagad sa bahay ninyo, Ma'am Sylvia? Opo, nawala bigla ma'am. Mula nung nakita kong lumabas na nagtapon, sabi niya nagtapon ng basura, hindi na po siya bumalik. Okay. Pwede po siyang pangalanan? Siya po si Ryan Barcelona po. Mga 28 years old. Ryan Barcelona. Opo. Okay. So, saan nyo ba nakuha tong mga taong to? Kasi po, ganito talaga po ang nangyari. Galing po siya ng Abra. Tapos, tumawag yung tita nila doon sa kuya niya na, ang sabi sa akin yung tita niya, huwag niyong patutuloyin yung kapatid mo dyan,
may ginawang masama dito sa Abra, ninakawan kami. Yun daw po ang babala ng tita niya doon sa kuya niya nakatira sa amin. Ah, yung dati, yung kuya Oo, niya na oo. dating nakatira Bago sa inyo. siya- Okay. Bago siya napadpad sa amin, yun ang babala ng tita niya po sa Mm. kuya niya na nakatira sa amin. Eh, siyempre ngayon, parang naawa po kami sa kanya kasi wala na siyang matuluyan kasi napadpad na dito sa amin. Okay. Ngayon, nakiusap pa yung kapatid niya na ayaw niyang ipapatira dito yung kuya niya kasi yun nga po, pangit ang record doon sa kanila sa Abra. Ah, may record talaga. May May record na daw po Oo. doon. Mismo ang nagsabi yung tita niya. Pero sa amin naman, ma'am, parang naawa kami. Siyempre, kapatid niya yung Mhm. boy namin dito Yes. na isa. Parang kinupkop namin kahit ganun pa rin yung sinabi yung tita niya. Mm-mm. Kasi naawa kami kasi nandito nga yung kapatid. Baka mamaya isipin yung kapatid niya na binabaliwala namin yung kuya na napadpad dito. Oo. Kaya tinanggap namin, ma'am. Tinanggap namin ng maayos. Binihisan namin. Binigyan pa namin ng trabaho. Para lang magbago siya. Ah, okay. So, Oo. pero nagbebenta din sila sa pwesto ninyo. Opo, talagang nagbibenta sila ng mga dry goods po. Okay. So, pero nandun kayo. Hindi nyo sila hinahayaan na sila yung humahawak sa kaha, ganun? Ay, hindi po. Kasi yung Ah. anak ko yung anak ko ang naghahawak ng pera kasi yung kapatid ko naman na may-ari sa damit nandun sa grocery niya. Mhm. Parang nagtitinda lang po, makatapos makabenta, iabot yung pera sa anak ko. Okay. Yung kapatid nung suspect nandyan pa rin sa inyo? Oo, nandito pa rin, ma'am. Hindi naman niya alam kung nasaan na yung kapatid niya. Hindi na po daw kasi naka-block na siya sa FB, wala na yung number niya, naka-off na, kaya hindi namin na siya po nakukontak. Ah, okay. Nai-report na to sa PNP, Ma'am Sylvia? Opo, nai-report ko na po. Mm-mm. So far, ilang araw na? Lunes ba yan nangyari? Kahapon? Kahapon po. Kahapon. Okay. Okay. Oo. So, anong gagawin na ngayon ng pamilya Marandakan? So, okay lang yung kapatid niya na nandyan. Baka naman may maitulong si... anong pangalan ng kapatid niya na nandyan pa rin sa inyo, Ma'am Sylvia? Si Joseph po. O si Joseph, baka naman may maitulong para bumalik yung mga alahas ninyo. Maibalik ng kapatid niya. Wala talaga siyang contact sa kanyang kapatid. Wala na po. Okay. So, ilang taon na ba anong pangalan ng suspect, Ma'am Sylvia? 28 po. 28 na siya. Oo. Baka naman talagang gawain ng suspect. Oo. Anyway, Ma'am Sylvia, tingnan natin, i-public service na lang natin kung ibinasura or itinapon yung bag ninyo. Oo. Pero siguro yung alahas, sigurado tinangay niya yan. At pwedeng isinanla sa ibang pawn shop or sa ibang lugar. Yun lang ang problema ngayon, Ma'am Sylvia. Anyway, i-public service natin yan, Ma'am Sylvia. Oo. Anong gusto niyong mangyari ngayon, Ma'am Sylvia? Ang masasabi ko lang, ma'am, halimbawa, naririnig ni Ryan, Yes. kung maari po, ibalik na lang po niya yung mga alahas ko kung hindi pa niya naisangla o hindi ko po siya kakasuhan. Yes. Bibigyan ko pa siya ng pera kung ibalik niya sa akin. Mm-mm. Kung halimbawa naman, pag nasa kanya pa yung bag ko na naisangla niya na yung mga alahas ko, ibalik niya yung sa akin yung bag at saka kung saan niya sinangla yung mga alahas ko, ako rin po ang tutubos pag halimbawa naririnig niya. Mm-mm. Oo, napakabait naman ni Ma'am Sylvia. Anyway, Hindi, oo. Talaga, ma'am, alam mo, ako mabait ako talaga kay Ryan. Nakikita ng lahat ng kasamahan namin kung paano ko siya inalagaan, kung ako ang nagbabaon sa kanya sa palengke, kung wala siyang pangmerinda, inaabutan ko siya. Yung parang tinuring kong anak kasi wala akong anak na lalaki. Puro babae yung mga anak mo. Oo, ganun pa ang ginanti niya sa akin. Tutuklawin niya rin pala ako. Mm-hmm. Yes. Oo. Anyway, Ma'am Sylvia, sana bumalik yung mga alahas niyo at maibalik pa ng suspect yung mga alahas ninyo. Okay, so yun yung panawagan mo sakaling marinig ni anong pangalan ulit?
Ryan. Si Ryan, oo. Oo. So, hindi pa naman siguro na isanla kasi kahapon lang yan. Nung bumaba ba siya, Ma'am Sylvia, wala kayong nakita na daladalang bag? Siguro nandun na sa may, Wala basurahan. ma'am, wala po. Basta ang napansin ko lang po may daladalang plastic na may mga basura. Yun lang ang Baka hinalo napansin doon. ko po. Opo, baka doon. Tapos yung basurang daladala niyang lumabas, doon niya rin iniwan sa tapat ng bahay namin. Hindi niya pinunta sa talagang pinagbabasuruhan sa labas. Oh. So, maaga pala siyang lumabas at hindi na bumalik. Maaga Ah, po. Pag ganun talaga is or ang tawag dito, talagang nararamdaman mo na or nakikita na parang may talagang ginawang masama yung tao pag ganun na hindi na bumalik ka, Ma'am Sylvia. Okay? So, maraming salamat, Ma'am Sylvia. May gusto pa kayong ipanawagan kay Ryan? O meron po. Go Ryan, ahead. kung nasaan ka man ngayon, sana naririnig mo yung panawagan ko. Maawa ka sa akin. Sana ibalik mo na yung mga ninakaw mo sa akin. Basta ibalik mo, hindi kita kakasuhan. Bibigyan pa kita ng 10K na cash na pera. Basta maibalik mo lang sa akin yan. Importante sa akin yan. Alam mo, pinaghirapan ko yan ng mga ilang taon na para magkaroon ako ng mga gamit. Sana maawa ka naman. Tinuring kitang parang anak dito sa bahay. Tapos ganyan pa ang ginawa mo sa akin. Okay, maraming salamat, Ma'am Sylvia Marandakan. Okay. Bombo Danilo. Okay. Go ahead, Bombo Danilo. Ayan, Back to thank you. you, Bobo Gina. Dahil taman nga rin, tintay pa na kayo man, kini Ma'am Sylvia Marandakan. Dito man ni Bombo Danilo Galutan Jr. para di Zona Libre. Consistent, number 1. Ito lang yun, Basta Radio, Bombo. Parang na-speechless tuloy si Bombo Danilo. Anyway, thank you so much, Bombo Danilo Galutan Jr. Iti-date ang report. And thank you din po kay Ma'am Sylvia Marandakan. Anong tawag do? Nakaka-disappoint gagayam, ya? Makapaliday nga makapa-disappoint dayto inaramid ti maysa nga lalaki nga taga-abra. Dumdum nga kakabsat alakat isublim niya dagita alahas nga inalam willing ni Ma'am Sylvia nga pakawanan na ka, okay? So willing nga mang pakawan kanyam akat madalusan pa ginagan mo, so mas napimpintas nga isublim dagita nga alahas kesa datay makaswan ka nga agnanayon nga aglemeng aging nga matiliw na kan tumetlaeng dagiti otoridad. Okay? Tawan ti sabali nga pagturungam, awan ti sabali nya nga pagbanagam no saan metlaeng nga iti pagbaludan no itultuloy mo iti aglemeng. Okay? Walang magiging maganda na mangyayari sa iyo no dahil taket tultuloy kalata nga aglemeng. Gasam kat imbabain mo pa yan ti kabsat mo nya nga agtrabaho ken ni Ma'am Sylvia ken nasaya at damet nga tao ngem no apay nga inaramid mo data. Okay? Ngem bilang man dati makamamo ken ni Ryan nya dati ket taga-abra paki-advise sila engen nga isublina dagita nga innala na iti employer na wano ti amo na. Pagpakaasi gagayam, agpagpakaasi Ryan nya ni Sylvia, Ma'am Sylvia, kayat na nga may subli dagita alas. Very dakkel di ko natin nga sentimental value na dagita nga alahas. Dayta ket pakakitaan, dayta ket bunga nga kunana iti panagrigrigat na datay matan nagatang na dagita nga alahas gapo iti trabaho na. Okay? So, inararapaap na nga maadaan iso na dagiti kakasta. So, nasakit para ken kwa na nga basta lata mapukawen, nya parang kisap mata nga mapukaw lata ken kwa nang ket dati tinultulungan na nga tao, kinupkup na isupay iti nangala kadagita nga alahas na. Okay, so isublimong kabsat dagita nga inala. Ag sublita ito kalpasan ti sumagmamano nga palagit.